pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Mga kabisyo, muli po tayo nagbabalik on air at napapakinggan rin tayo online mga kabisyo. Muli kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin 11:31 PM. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang top secret caller natin. Kilalanin at alamin po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na ito. Good evening. Good evening po, sir. Kamusta? Mabuti po. Mari po bang palakasan ang inyong boses? Mabuti po. Ayan. Maraming salamat po. Matagal na po ba kayo nakatutok sa ating programa? Oo, lagi po akong nakatutok sa inyo. Sa TikTok. Maraming salamat po. Ako nga po pala si DJ Titan Jello. Nagpapakilala po sa inyo. So, sir, handa ka na po ba magkwento ng iyong top secret? Yes po, handa na po. Ilang taon na? 31 po. 31. Taga saan? Taga Muntinlupa, pero nandito ako sa abroad. Sa Hungary. Hungary. Yes. Hindi ka naman gutom ngayon. Hindi naman. Okay. Mabuting nagkakaintindihan tayo. So, sir, itago natin sa pangalang Junjun. Junjun. Junjun, diretsahan tanong. Ano ang top secret mo? Una sa lahat, kasi, sir, pamilyadong tao po kasi ako. Yung asawa ko nasa Pinas. Tapos, syempre, nandito ako sa abroad. Syempre, sa tagal ko na nag-a-abroad dito sa Hungary, hindi natin may iwasan na mapol. Sa tropa, parang gano'n. Mm-hmm. Ang ano ko lang kasi, medyo naguguluhan ako eh. Kasi po, naglalaro kasi yung isip ko at puso. Mm-hmm. Oo, nakakausap ko naman yung pamilya ko. Pero pag nandito ako sa Hungary kasi iba yung pakiramdam kapag may parang pong ganito na lang po. Parang nagkaroon ako ng jowa. So, diretsahan Dito sa tayo. Hungary. Nagkaroon ka ng chicks dyan. Oo, ganun. Nagkaroon ako ng babae dito sa Hungary. Until now ba? Kayo pa rin? Kami pa rin. Sir, bago po natin ipagpatuloy yung call natin, pwede po bang pumirme muna kayo sa inyong kinalalagyan? Naghanap ko ng medyo, yung tawag na yung, yan. Okay na dito. Okay na, sir. Okay po. So, sir, sa madaling salita, meron kang kabit ngayon dyan. Yes. Gano'n na po kayo katagal? Bali, 1 year mahigit. 1 year mahigit. Okay. Gano'n na po kayo katagal ng karelasyon mo dito sa Pilipinas at pamilya mo? Matagal, 15 years. Na kayo na asawa mo? 15 years? May mga anak kami. Ilang taon na yung mga anak ninyo? Madami po kasi kaming anak eh. 4.
4. Ilang taon ang pinakapanganay? Pero sir, may jowa ako sa Hungary. Pero may kakul ako sa Pinas na babae din. Mamaya mo na ako talbugan ng ganyan mo. Masyado mo naman ako pinapasiklaban na babaero ka eh. Dinadaig mo ako masyado eh. Teka lang ha. Gusto ko lang muna malinawan. Junjun. Isang tanong, isang sagot muna tayo. Junjun, gano'n na kayo katagal ng misis mo? 15 years dito sa Pilipinas, tama? Opo. 4 ang anak nyo, no? Oh, yeah. Pinakamatanda ilang taon? 9. 9 years old, pinakabata. Tapos yung pinakabata po, 3. 3. Magpa-4. Okay. Nasusustentuhan mo naman ba na maayos itong mga bata na to? Oo naman po. Hindi naman po mawawala yung kasi basta yung sinasahod ko, napupunta naman sa pamilya. Okay. Paano naman yung mga kabit mo? Nasusustentuhan mo? OT na lang ng OT. Okay, Junjun. Seryosohan muna. So, Sige po. Junjun, bali 15 years. 4 ang anak mo. Lahat ng sinasahod mo, binibigay mo sa kanila. Yeah. Pero may kabit ka na dyan sa ibang bansa. May kabit ka pa sa Pilipinas. Ilan ba ari mo? Oh, Ba't kaya gusto mong Hindi naman kumabit po, ng kumabit? hindi naman sa kagustuhan kong gawin yung sa totoo lang, kuya, ayoko naman talaga. Kaso, nalilibugan po kasi ako. Tawagin mo na lang akong DJ Jello. Okay. Okay. So, dahil sa L lang, kaya ka nang Opo. chichicks. Feeling ko ganun po. Okay. Anong klaseng mga chicks Magaling- naman tong mga mga nakukuha mo? Magaling po kasi Magaling saan? sa kama. Ikaw o sa kahambugan? Magaling ka sa kama, Junjun. Hindi ko po masabing oo. Pero yung girl, magaling po. Magaling. Sinong magaling? Yung taga Pilipinas muna o yung taga ibang bansa? Totally, DJ Jello. Yung sa Pinas kasi, lang yon. Parang, friends. Mhm. Nakilala, pero hindi ko pa siya namimit. Pero, ang tawag nito? Alam mo yung ang tawag nito? Video call lang. Kasi, video call, yung gano'n. Alam ko yan. Din kasi siya eh. Yung, alam mo yung ibinibigay niya rin yung pagkababae niya sa mga gano'n. Mm. Alam niya may asawa sa Pinas. Okay. Ang gusto niya lang mangyari, magkita kami. Pag halimbawa, umuwi ako ng Pinas, parang gano'n. Tapos, alam mo yung bawat sa text namin basta lahat na lang yata medyo may pagkabastusan, parang gano'n. Kasi sabi niya sa akin, pag uwi ko daw, kakainin niya daw ako, Mhm. gano'n. Bibigay niya daw yung So, tuntua ka naman. Kahit naman, hindi naman sa natutuwa. So, ganun yung mga conversation ninyo. Oo, gano'n. Ito naman yung nasa ibang bansa. Yung kasama mo ngayon, Chen. Okay naman kami. Alam naman niya na may asawa ko. Anong sabi? Para lang naman kasi kami dito, DJ Jello. Parang friends. Tikiman lang. Parang gano'n.
Libangan na yung pagtitikiman, no? Hindi naman. Hindi naman sa, siguro sa isang linggo, 2 beses ganun. Mhm. At saka kasi, tawag nito, malayo ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Ako kasi nung unang dating ko dito sa Hungary, medyo na-homesick ako. Yung una naman, gumawa naman ako ng part para hindi maging homesick. Naglalaro ako ng ML, ganun. Minsan gumagala ako. Mhm. Siyempre, nasa company tayo. Napapalibutan tayo ng mga babae. Minsan may time na hindi natin may iwasan na matukso. Nagbibigay ng motibo yung babae para talaga. Pero hindi rason na nandiyan ka sa kalagayan mo na yan para matukso ka. Oo, nararamdaman natin yon, yung kalungkutan. Pero kung mahal mo talaga yung pamilya mo, mahal mo yung asawa mo, kahit nakahubad man yung babae sa harapan mo, hindi mo gagalawin yan kung talaga may paninindigan ka. Depende talaga sa tao eh. 'Di ba? So kung sasabihin natin na i-excuse, kasi lagi natin nagiging excuse, paring Junjun, yung sinasabi natin na, ang layo ko kasi. Ulila ako sa sa pagmamahal ng asawa, kuwawa naman ako. Hindi natin pwedeng excuse yun. Ang pagiging cheater, yung pagiging manloloko, hindi po yan nalungkot ka lang kaya ka naging cheater. Hindi po ganun yun. Naging choice mo yan. 'Di ba? Okay, yun. Siguro din naging choice ko rin talaga. Yun. Kinaklaro lang kasi, natin. Ang tawag nun kasalanan ko naman talaga. Yes. Yun. Mabuti lang din Junjun Inaamin ko naman. alam naman natin. So, eto nga, nagkaroon kayo ng kasunduan nito ng chicks mo dyan sa ibang bansa na wala tayong label, tikiman lang tayo dahil may pamilya ako sa Pilipinas. Tama ba ako, ganun? Opo. Hindi nalalaman nitong asawa mo? Hindi nakakaramdam o nakakahinala? Minsan po, parang naghihinala na siya. Mhm. Hindi ka ba kontento Kaya sa asawa mo? naman po, ang tawag nun, kahit ganun po yung nangyayari, parang may pagkakataon din na inisasantabi ko muna yung mga nangyayari ko dito sa ibang bansa. Parang ganun. Ganun po yung DJ. Pero ito muna, Jun. Maayos naman ba relasyon ninyo ng asawa mo? Opo. Opo, DJ. Kamusta naman siya bilang misis at nanay sa mga 4 mong anak? Sige nga, kwentuhan mo naman ako, Jun. Mabait po yung asawa ko. Minsan nga po ako na lang po yung yung alam niyo po yung nung nasa Pinas ako, doon ako nagtatrabaho. Actually sir, eto kwento ko na rin. Yung asawa ko kasi hindi ko talaga siya totally parang niligawan. Anong ginawa mo? Kasi noon medyo around 19 years old ako. May jowa talaga ako. May girlfriend ako. Mhm. Tapos, yung asawa ko, kaibigan. Kaibigan ng ng girlfriend ko. Okay. Kasi, one time kasi, umuwi ng probinsya yung girlfriend ko. Ngayon, yung asawa ko, po kasi siya, may work ngayon. Nung umuwi siya ng madaling araw, nasaraduhan kasi siya ng pinto. Dun sa parang sa bahay nila. Ngayon po, ang nangyari po nun, syempre po, ayoko pong may mapahamak yung babae. Sabi ko, sumama ka sa akin, doon ka na lang muna magpahinga sa bahay. Nagpakahiro ka. Parang gano'n. Tapos doon na nag-umpisa. Medyo lasing din kasi ako nun, yung time kasi nun,
Yung time kasi na mga panahon na yun, medyo medyo bulakbol, parang ganon. Ano lang, magtatrabaho, tapos pupunta sa barkada, mag-iinom-inom, parang ganon po. Ngayon po, pinakilala ko siya dun sa nanay ko. Sabi ko, nagtaka kasi yung nanay ko nung inuwi ko yung babae sa bahay. Sabi niya, sino yan? Sabi ko, kaibigan ko lang dito makikitulog. Kasi nasarado ng ano. Tapos yung time na yon, DJ Jello, may nangyari sa amin. Mhm. Nakuha kong virgin yung asawa ko. Mm. Hindi Pinanindigan mo na. makalipas siguro yung mga isang linggo. Kasi DJ Jello, naman hindi ko naman talaga siya, hindi sa inaano ha. Hindi ko naman po talaga siya, kilala ko siyang kaibigan ng ko, pero hindi ko masyadong ka-close yung parang laging kinakausap. Ngayon, eto nangyari. Umano ang buwan, siguro umano yung buwan, tapos bigla siyang nag-chat sa akin, yung asawa ko. Sabi niya, buntis daw siya. At ikaw Nung yung nalaman ama. ko yun, nung nalaman ko na buntis po siya, hiniwalayan ko yung girlfriend ko. Kasi sinabi ko na rin sa magulang ko na yun, nakabuntis ako. Tapos pinahinto ko siya ng pagtatrabaho, pa lang, magwa 1 month, pinahinto ko na siya ng trabaho kasi gusto ko, alagaan ko siya. Noong tapos ito pa nangyari. Nalaman ko yung etong asawa ko, hindi pala siya buntis. Parang lang po. Pikot. Parang Hindi naman pikot. parang ganun po kasi yung nangyari. Ang pogi mo naman, Junjun. Yun po yung nangyari. Alam mo, Junjun, papasok na Valentine's Day. Alam mo, daig mo pa yung mga nangangarap na magkaroon ng gayuma. Tapos nung time na yun na hindi ko natanggap kasi sa sarili ko na yun nga, niloko niya po ako. Parang nangyari po nun pinikot niya ako. Mm. Pag-uwi ako, pag-uwi ako ng trabaho, laging mainit ang ulo ko. Pero hindi naman po ako nananakit ng babae. Mm. Wala sa po yun. Hindi ko po gawain yun. Siguro, nagtiis siya ng 1 buwan, parang gano'n. Lagi kong inaaway yun. Tapos, one time, na huli kami ng nanay ko na nag-aaway. Umiiyak kasi yung girl, yung asawa ko. Sabi ng nanay ko, "Huwag mong awayin yung asawa mo." Pero yung asawa ko na yun, napakabait nun. Kahit na, ang tawag ng DJ Jello, kahit na pag-uuwi ako, mainit ang ulo ko, may pagkain na nakahanda, Mhm. may kaping nakahain. Mhm. Kasi siguro yung time na yun, mainit yung ulo ko kasi gawa nung nangyari nga sa amin. Ngayon, okay, sige. Pumasok yung ganong nandun na rin kasi siya sa bahay at sabi din ng mga tropa ko, bigyan mo ng chance. Binigyan ko naman ng chance yung asawa ko. Binigyan ko siya ng chance. Bago yon, kinausap ko. Parang po kami, nag-usap kami sa isang kwarto. Sabi ko, ipakilala mo naman yung sarili mo sa akin. Kasi wala pa akong alam about sa'yo. Mhm. Sabi kong ganun. Yun yung time na DJ Jello, dun ko na, kasi nung nagkwento yung asawa ko about sa buhay niya. Actually, napaiyak ako Nagkwento about siya dun sa buhay niya, about dun sa probinsya niya.
Kasi ano nun, kaya ko siya tinanong about sa buhay niya. Kasi one time, kumuha kasi kami ng birth certificate niya. Mhm. Tapos doon nakita ko sa birth certificate niya, wala siyang middle. Parang single mom siya. Wala siyang nanay. Ang layo na ng sinagot mo Hindi. dun sa tanong ko sa'yo. Umabot Hindi po, na tayo sa ninuno niya, Junjun. Junjun. parang wala pong naka-indicate na tatay. Junjun. Ngayon, tinanong ko siya, Opo, Ang layo na ng sagot mo Tinanong- dun sa tanong ko sa'yo. Umabot na tayo dun sa ninunuan niya. Junjun, tinatanong ko lang kung mabuti bang asawa tong asawa mo. ano po, ano naman po. Inaalagaan yung 4 mong anak. Mm. Jun, ito ang tanong ko sa'yo. Big question. Seryosohan na Oh. sagot at seryosohan na tanong Sige ko. po. Jun, ba't mo nagagawan lokohin itong asawa mo na sa ganun, alam mo pala yung background niya, naaawa ka sa background niya, mahal mo pala yung asawa mo, minahal mo naman pala, maasikaso, mabait sa anak mo. Ba't mo ginagawang lokohin? Hindi ko rin po kasi alam eh. Hindi mo na ba mahal? Pero hindi naman po sa hindi mahal. Pero DJ Jello, ginagawa ko naman yung part ko para na baguhin yung sarili ko. Mhm. Actually nga, Baguhin na. kinausap ko yung girl dito na kung maaari, itigil na natin yung mga ganitong mga pangyayari sa buhay. Mhm. Jun, may anak Yan ka bang naman po. babae? Po? May anak kang babae, Jun? Wala po. Puro lalaki. Hmm. Maswerte ka. Maswerte ka, Jun. Alam mo, Jun, Oh. hindi naman natin maiiwasan. Lalaki tayo. Lalo na't nandyan yung tukso. Talagang mapapalaban yung sarili mo. Pero hindi yan yung excuse eh. Ulitin ko na naman hindi yan excuse sa pangungulila mo sa asawa mo para maghanap ka ng iba o tumikim ka ng ibang babae. Jun, meron kang 4 na anak sa Pilipinas. May mabuting asawa na naghihintay sa'yo sa Pilipinas. Tingin mo, ang sarap ba sa pakiramdam na naloloko mo siya o nakakalusot ka sa panloloko sa kanya? Nang sila doon sa Pilipinas, nagtitiis, nangungulila din sa'yo. Habang ikaw, tumitikim ka ng ibang babae. Tingin mo, okay ba yon? DJ Jello, syempre hindi po okay yun. Alam ko naman po yun. Baliktarin natin Kaya nga sitwasyon, po, Jun. Baliktarin natin sitwasyon. Paano ko yung misis mo gawin sa'yo yung ginagawa mo na hindi mo alam? Ano mararamdaman mo, Jun? Sige po. Ulitin ko, Jun, baliktarin natin yung sitwasyon. Paano kung yung mismong misis mo ganyan yung gawin sa'yo? Ano mararamdaman mo, Jun? Syempre, DJ Jello masakit. Ganon din yung nararamdaman ng misis mo. Diba? Opo. Paano kaya kung Nakikits padala ko ka po pala ng padala, bigay ka ng bigay dun, wala na pupunta sa mga budget, at yung misis mo niloloko ka? Diba? Ganyan yung ginagawa ng katulad sa'yo. Di ba masasaktan ka? Oh. Ganon din yung misis mo, Jun. Ganon din yun, Jun. Alam mo, alam ko na mahirap maging isang OFW, Jun. Sobra. Nandyan yung pagtitiis, pangungulila, nag-iisip ng kung ano-ano dahil nga malayo ka sa pamilya mo. Pero wag nating gawing way of exit para maging masaya tayo, para mabuo yung sarili natin sa pangungulila sa pamilya natin sa Pilipinas ay yung pagtikim ng ibang tao. Oo, Jun, alam ko na pogi ka na dito sa kwento na to. 'Di ba?
ang lakas ng dating mo dahil nakatikim ka na ng iba't ibang babae. Meron ka pang reserve sa Pilipinas ngayon na kapag uwi mo, kikitain mo. Pero, hanggang saan? Kaya mo bang tiisin? Ito, Jun, nasa sayo naman to. Hindi mo naman ako kailangan sundin eh. Hindi mo naman ako kailangan, total, nagkukwento ka lang din naman sa akin. Ako, nagkukwento lang din ako sa'yo. Hindi mo naman kailangan na sundin yung mga sinasabi ko dito. Pero, pinaparealize ko lang din, Jun, na handa ka ba na ganito yung maging buhay mo? Na nagtatago ka sa mismong asawa mo at mga anak mo na gumagawa ka ng ganyan? Handa ka ba na kapag nahuli ka ng pamilya mo, masira yung pamilya mo at malayo ka sa mga anak mo at magkawatak-watak yung mga anak mo? Handa ka ba doon, Jun? Siyempre po, DJ Jello, ayokong mangyari sa akin yung mga ganong bagay. Diba? Wala naman talagang may gusto na mangyari yung ganong bagay. Pero kasi kapag nandito tayo sa punto ng nangyayari sa'yo ngayon, Jun, na tumitikim ka ng iba't ibang babae, wala sa isip natin yun eh. Diba? Kailan mo naisip nung bumabanat ka ng babae, naisip mo ba na, yung anak ko nandun sa Pilipinas, pa kapag nahuli. Wala eh. Wala namang ganun, di ba? Walang ganun. Kapag nasa kasagsagan tayo ng kaligayahan at gawaing makamundo, wala talaga. Wala talaga tayo dun sa tamang pag-iisip natin. Pero lagi mong tatandaan na every decision, meron yan consequence na kailangan mong harapin. So kapag hindi mo pa hinintuyan, Jun, yung ginagawa mo niya, yung pinag-uusapan natin dito na pwedeng malayo, pwede kayo magkagulo, o pwedeng mawala yung mga anak mo sa piling mo, possible na pwede mangyari yun. At mahirap maging broken family, Jun. Opo. Kasi ranas ko rin po kasi yung broken family. Diba? Tsaka Jun, eto lang. Eto lang. Sa ngayon, hindi pa nagde-demand yung chicks mo dyan sa ibang bansa. Paano kung topakin yan, Jun? Diba? Paano biglang mag-demand yan na hindi? Gusto ko pala ako na rin yung maging chicks mo. Hindi ka na umuwi dyan sa Pilipinas. O kaya, kung uuwi ka man dyan, guguluhin kita. Paano kaya biglang tinopak lang yung bebot mo na yan? Diba? Opo. Nag-gets ko po yung sinasabi niyo. Eh di sira yung pamilya mo. Pero DJ Jello, gumagawa naman ako ng paraan. Kasi ngayon nga po nagpapalipat ako ng company kasi gusto ko rin ilayo yung sarili ko dun sa girl. Nag-usap na kami about sa ganito. Sabi ko, tigilan natin to. Sabi ko ganun. Tahimik lang siya. Kasi ayoko rin kasing dumating yung, alam mo yung umaano na kami, umaabuso. Gumagawa naman po ako ng paraan para kami. I hope, Jun, sa lalong madaling panahon, gumawa ka na talaga ng paraan. Kasi madaling sabihin na gumagawa tayo ng paraan pero mahirap panindigan. Kapag tinawag na naman tayo ng laman, nakakalimutan na naman natin yung values natin. Real talk yan, Jun. Kasi, alam mo, Jun, kapag nandiyan ka talaga sa kasagsagan ng ganyang sistema o era ng buhay mo, ang hirap niyan. Para ring pinagbabawal na gamot. Hanapin mo yan. Diba? Huwag nakaramdam ka ng init na miss mo yung misis mo, imbis na kay misis mo, hahanap ka ng iba. Jun, wag na natin nilakohin yung sarili natin. Nire-real talk kita ngayon. Binder than that, Jun. Binder than that, Jun. And ayoko kitang masira sa pamilya mo, ayoko masira yung pamilya mo. Kaya kung kaya mo ngayon pa lang, literal na talagang layuan mo na, tapusin mo na yung mga ganyang bagay. Pare, lalaki tayo, kaya natin yan.
Jun, kaya mo yan Opo. putulin. Kasi walang babaeng lalapit sa atin kung tayo mismo ayaw natin. Walang mangyayari kung mismong tayong lalaki ayaw natin. Totoo yan. Pero, Jun, nasa sayo ang bola. After ng call na to, pwede namang matapon lang yung mga sinabi ko dito. Sayang lang. Pero, dalangin ko na maging worth it yung pag-call mo dito ng mismong problema mo na may mga chicks ka sa ngayon na nakakausap, nakaka-playtime, na dapat matapos na. Kaya nga po ako tumawag kasi gusto ko rin humingi ng payo. Mhm. Ano kasi, medyo magulo kasi talaga isip ko. Pero ano, ginagawa ko naman ng paraan din yung Jello na talagang nakikipag, na ako, hiwalay. Kasi sabi ko sa kanya, tama na yung ganito. Kaya nga po nag-suggest ako dun sa agency namin na magpalipat muna ako ng company kung pwede. Ngayon, malalaman ko pa siya this March kung malilipat ako. Pero sana malipat ako. May pagkakataon din na minsan na hindi ko na rin po siya chinachat, yung ganun. Sinasabayan sa trabaho, ganun. Kasi madami din po kasi akong mga tropa dito na na nagpapayo din sa akin. Alam mo, Jun, kung ano yung tingin mong tama, gawin mo na. Kasi, unang-una, ayoko rin mag-waste ng time ko para sa'yo na ipaintindi. Dahil bago ka palang tumawag dito, alam mo kung ano yung tamang desisyon. Opo. Tama? Tama. Alam mo yung tamang Tama. dapat gawin. At ayoko kitang pangunahan doon, Jun. Alam ko na kaya mo at alam mo kung ano yung tamang gawin. Pero ito, Jun, bibigyan kita ng pagkakataon. Nakausapin yung 4 na anak mo. Kung sakali man naririnig ka nila, Jun, anong gusto mong sabihin sa kanila, Jun? Siyempre po, DJ Jello, mahal na mahal ko yung mga anak ko. Ayoko nang laging inaapit din kasi sila. Ayoko rin ng medyo nung nasa Pinas kasi ako, medyo hirap din kasi kami kaya naisipan ko rin magpapagod para sa mga anak ko rin. Mahal na mahal ko yung mga anak ko, syempre. Hindi mawawala yun. Kaya nga po gumagawa ako ng paraan Parang gusto ko rin na, mo yung DJ Jello na, parang gusto ko rin na bumawi din sa mga anak ko, lalo na din sa asawa ko. Minsan, DJ Jello, umiiyak na lang ako mag-isa sa kwarto. Kasi, tinatanong ko sa sarili ko ganito na ba ako, kabobo, sabi kong gano'n. Ba't ko ginagawa yun? Sabi kong gano'n. Tapos, tatawag pa yung asawa ko. Sasabihin niya sa akin, mahal, kumain ka na ba dyan? Huwag kang magpapakapagod. Lagi mong aalagaan yung sarili mo. Yung mga gano'n. Kaya din na yung DJ Jello, na talagang pinupursige ko talaga na alisin yung side by side na mga nangyayari sa akin dito. Sabi ko, kaya sabi ko dun sa asawa ko, mahal, sabi ko, 1 taon pa, sabi ko gano'n. Uwi na ako, hindi na ako mag-a-abroad. Ganun sa kanya. Actually, may plan kami, DJ Jello, na pag-uwi ko, magpapakasal kami. Yun yung talagang plano. Mhm. Sabi ko sa kanya,
Sabi ko sa kanya, babawi ako sa'yo pag uwi ko. Pero sana dun sa mga ano ngayon, DJ Jello, yung sa mga nakikinig, sana wag na muna nila akong husgahan. Kasi hindi naman nila alam ang buong pagkatao ko at yung nangyayari sa buhay. Ang sa akin lang, kaya ako tumawag dito kasi gusto kong mapanatag yung sarili ko at bigyan din ng advice. Pero Jun, nakuha mo ba yung gusto mong marinig ngayong gabi na to? Oo, nakuha ko naman po. Jun, may gusto ka bang mensahe sa asawa mo? Dun sa mahal ko, mahal, pasensya ka na sa akin ngayon pa lang magsasorry na ako sa'yo. Gagawin ko yung part bilang asawa. Kakalimutan ko yung mga bagay na nangyayari sa akin dito. Pangalawa, sana lagi mong aalagaan yung sarili mo, yung mga bata. Tapos, huwag kang masyadong mag-iisip, gano'n. Mahal na mahal kita. Hayaan mo, pag uwi ko, magpapakasal tayo. Yun lang naman po yung message ko dun sa asawa. Jun, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Gusto mo pang marinig? Opo, sige lang po. Alam mo, Jun, mahirap kapag huli na ang lahat bago mo ma-realize yung tamang gawain. Kaya sana, hanggat hindi pa nahuhulog sa kumunoy yung buong pagkatao mo, iahon mo na agad. Hanggat hindi pa malalim ang mga sugat, hanggat kaya pang gamutin, ayusin yung mga gusot, tuwidin, yung mga balikong desisyon, itama na agad, ayusin na agad, gamutin na agad. Dahil kung hindi mo aayusin, baka dumating yung panahon na pagsisihan natin na wala na pala tayong pwedeng balikan. Wala na pala tayong maayos o magagamot. Dahil huli na ang lahat. Yun lang, Jun. Opo, naiintindihan ko po. May gusto ka pa bang sabihin? Siguro sa mga anak ko na lang. Miss ko na po kasi sila. Tsaka yung sa asawa ko. Ano lang po, lagi silang mag-iingat. Konting tiis na lang naman, uuwi na rin ako. Ito na yung last na abroad ko. Hindi na po talaga ako mag-abroad. Kasi gusto ko rin kasing pag-uwi ko, gusto ko rin kasing bumawi sa mga bata. Huwag po kayong mag-aalala, DJ Jello. Tatanggalin ko na yung mga nangyayari sa akin na negative dito. Ayoko rin kasing dumating yung time na karmahin ako eh. May gusto ka pang sabihin, Jun?
Wala na po. Maraming salamat, Jun, sa pagbibigay mo ng oras sa amin ngayon. At higit sa lahat, Jun, maigpit na yakap para sa'yo, pare. Naiintindihan kita, pare, sa kalagayan mo dahil hindi madali talaga lakaran yung matuwid na daan. Pero lagi mong tatandaan na hindi pa huli ang lahat para lumakad tayo doon sa tuwid na daan na yun. Hindi ko sinasabing hindi dapat tayo matuto doon sa mga pagkakamali natin. Pero ang gusto kong puntuhin dito, Jun, sa pagkakamali mo na yon, naway kalimutan mo na siya. Kung tingin mo na dahan-dahan mo siya kayang kalimutan, dun yung gawin mo. Kung hindi mo kaya ng biglaan, dun ka sa dahan-dahan. Kasi may kanya-kanya tayong pagtanggap o pag-aayos ng sarili. So kung sa tingin mo pinakamadali at pinakamas pasok sa'yo na pagbabago, gawin mo yun, Jun. Okay? God bless Jun. Mag-iingat ka palagi. Maraming salamat sa pagtawag, Jun. Salamat po. Muli, isang maigpit na yakap dahil hindi madali ang pagbabago, Jun. Opo. God bless, Jun. Lagi ka manalangin. Thank you po. Ilapit mo yung sarili mo sa Panginoon. Salamat po, DJ Jenny. Thank you rin, Jun. Salamat sa tiwala. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng isang top secret caller natin ngayong gabi na to. Mga kabisyo, hindi po rason ang pangungulila sa mga mahal natin sa buhay upang makagawa tayo ng kalokohan. Lagi po natin tatandaan na piliin po natin yung tama. Piliin po natin na maging tapat pa rin sa ating mga mahal sa buhay, maging malayo o malapit man sila. Mga kabisyo, advance Happy Valentine's Day sa ating lahat. Muli, ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama ko po si Boy Pindot at si Boy Dutdot. And in behalf of DJ Rakitera, ito po ang programa namin na Top Secret. Hanggang sa muli mga kabisyo, samahan niyo po ako mamaya ulit sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Once again, binabati ko po kayo ng advance Happy Valentine's Day at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio, ang #1 station, Metro at Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!